day. So, hello po sa lahat guys. So, I decided na maggawa ng vlog for today. It's all about my son, Ace Tyler. Masama po kasi pakiramdam ng baby ko ngayon guys. Sa mga momshes dyan na may mga babies din, like me, 4 months po siya guys. So, ayun, inuubot sipon kasi si baby natin ngayon guys. So, mga 2 days na tong ubot sipon niya. Nung pinaka first day, yung pinakaunang araw niya, grabe yung iyak niya guys. Hindi ko alam gagawin ko. So, ayun nga, pinunta na namin siya sa pedya niya. Pina-check up namin. Ayun nga, may ubot sipon ang baby. So, ayun. Ito yung mga nireseta na gamot sa kanya nito ng doktor niya. Ito yung para sa ubo niya. So, 3 times a day niya pa ito ipapainom sa kanya. Tapos ito, yung sa sipon niya naman. 3 times a day din. Tapos itong Salanize, itadrop ko sa nose niya kapag barado. Tsaka panglinis na rin. Siyempre may mga, kulangot si baby para makahinga sila, diba guys? Yun. Panglinis na rin sa nose niya. Tapos yung vitamins niya. Ayan, ascorbic. Ayan, so, feeling ko nahawa siya kay kuya niya. Kasi inuubot sipon din po siya, guys. Feeling ko lang naman nahawa siya. Tsaka, paiba-iba rin kasi yung weather ngayon. Uulan na araw. Minsan, pawis na pawis. Si baby, ayan, nakatingin sa akin. Ngayon, guys, nandito ako sa tabi niya. Ayan, nakadapa ang baby. Gusto niya nakadapa siya. Mas nakakatulog siya kung nakadapa siya, guys. Ayan, ang kuya, nasipunin din. May ibot sipon din. Ang kuya. So, yun nga mahirap guys, pag yung merong may ubot sipon sa bahay nyo, meron, yun at mahawa rin talaga si baby, lalo na't makulit ang kuya niya. Hindi marunong makinig, charot. Basta yun, makulit. So, yun yung nireseta ng doktor niya. Tapos, ayun nga, pag kagabi, grabe, hindi siya magpatulog guys. Iyak siya ng iyak, di siya makahinga. Hindi ko alam kung saan kami iikot sa kama. Kung ano ginagawa naming dalawa para mapakahinga. Parang hindi kasi siya makahinga, ganun. Kapag gabi, tas ubo siya ng ubo. Pag umaga, okay naman. Diba guys? Sa ibang momshies, share naman kayo ng advice kung ano rin ginagawa nyo, lalo na pag ganun na talagang hindi makahinga si baby, ganun, at sinisip natin inuubo. 4 months pa lang din kasi siya guys. So yun. What else? Ano pa bang gustong sabihin? Tapos yun nga, may nasal aspirator siya. Yung ganito, para sa sipon. Kasi hindi na marunong suminga si baby. And guys, tapos ilalagay ko rin po dito, pagka-edit ko yung pinakaunang araw na hindi pa namin siya nakapa-check up, yung iyak siya ng iyak sobra guys. Panoorin nyo na lang, sobra. Di ko alam gagawin ko nun, iyak siya ng iyak. Ano gusto? Baby na naman. So, sana guys, I'm open po sa mga advice nyo guys, kung ano pong ginagawa nyo kapag masama yung pakiramdam ng baby nyo, like my baby Ace. Ayan, smile pa rin siya. Tsaka 4 months pa lang po kasi siya guys. So, kawawa diba yung baby pagka nagkakasakit. Nakatingin lang siya sa cellphone, diba? Nakakatawa diba? Kawawang baby. So, yun nga po yung binibigay namin gamot sa kanya. Ang advice ko lang din po sa ibang momshies, mas maganda po na ipa-check up natin si baby. Lalo na kung 4 months pa lang, huwag yung mag-self-medicate po tayo guys. So, kaya nung may naramdaman na agad si baby namin, kasi ito pag may nararamdaman, iiyak siya ng iiyak guys. Iyak siya ng iyak nung isang araw, hindi ako mapakalin, tataranta lang ako. Nararamdaman niyo ba yung ganun? So, yun, kinabukasan, sabi ko sa daddy niya magpa-check up na kami kasi irritable nga siya. Yun pala nag-i-start na yung ubot sipon niya. So, ayan, ito yung first day ng pag-inom niya ng gamot ng baby na yan. Ano? Pagaling ang baby natin, ana? Para mas maganda kasi pag pina-check up mo na mas maaga yung baby mo, mas gagamot mo agad, diba? Yung sakit, maski yung lumala pa, diba guys? Yun na yun po yung masasabi ko, guys.
And thank you. Please do comment down below and like and subscribe to our channel. Diba, baby? Smile. Smile ang bata. Okay, guys. Bye-bye.